boses ko sa DCGB. Of course, hopefully makahook up ang 98.5 OKFM Daet Camarines Norte, 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte. Also, syempre, DCGB Legazpi at tayo po ay mapapanood din sa Facebook Live ng CMD Bicol. Bakit kaya na-late yung ating intro? Baka hindi na naman ako mahanap saan ba ako nag-Facebook Live. So anyway, hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. Musta na tayo din? Oo, sana matapos na tong COVID na to. So anyway, sa mga listeners natin, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ayun, naririnig ko pala yung intro. Yan, okay. Intro na yon sa DCGB. And feedback naman, feedback ay yung ating dyan sa Camarines Norte, kung mapapakinggan ako dyan sa 98.5 OKFM Daet at 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte. Mission to help restore the health of people. Hello kay Ma'am Maylene Encinares is watching. So, kumusta po kayo sa mga listeners natin? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Tayo po ay nananawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, it's a combination of CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Kaya just reach out for us. Okay? So, medyo kwento-kwento muna tayo. Oo, para medyo relax lang tayo. It's Sunday. Oo, na hindi tayo masyadong hectic sa schedules. Pero ito, patuloy ang ating mission to help restore the health of people. Medyo lang yung mga sunod-sunod na mga issues na at a very young age ay namamatay na. At a very young age. Ito yung tandaan po natin sa mga listeners natin. Noon ang mga tao namamatay sa katandaan. Noon yon. Ngayon, namamatay sa daming, kung maagang namatay, either aksidente or marami kaagad na mga sakit. Yun po ang pwedeng nangyayari sa ngayon. Kaya kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Hello kay Ma'am Marieta Lopez. Ito yung na-interview ko noon. Kumusta na, Ma'am Marieta Lopez? Ang ating distributor dyan sa Anislag Market, na nung na-interview ito noon, nagkaroon siya ng Hepa B. Nawala ko daw yung testimony mo. Yung tungkol doon sa Hepa B, nagkaroon ka ng Hepa B na napagod ka na, kabalik-balik sa doktor. Buti na lang narinig mo about our CMD. Minsan nga ma-interview man kita. Oo, hindi na tayo, salamat at tumutulong ka na ngayon dyan sa mga taga-Anislag na maging distributor ng ating product. Akalain mo yan, di ba wala namang gamot sa Hepa B, pero sinimplihan ka lang ng ating CMD. Noon pa yun ha. Kaya nakita kita last time,
healthy kayo, okay? So, eto ngayon, kasi 'di ba yung ating pagkamatay, issue yun na, yung pagkamatay ng dating presidente natin, si Sir Noynoy Benigno Aquino, at a very young age, 61. Sabi ko nga, ang 61 years old, namatay, 'di ba? Maraming komplikasyon sa sakit. Paano ba? Anong nangyari? At 61 years old, puro na sakit, 'di ba? Maraming dahilan bakit tayo nagkakaroon ng maraming sakit. Usually, ang sakit ng tao, 20% genetic naman na and 80% lifestyle. Ano kaya yung naging lifestyle ng dating nakaraan natin na Pangulo? At an age of 61, nagkaroon na ng kidney failure. Saka hindi lang yata yun yung sakit niya. Nagkaroon, 'di ba? Siyempre naman, kahit paano, dahil mapera sila, alaga sila ng doktor, 'di ba? Pero paano nangyari na natuluyan pa rin, o 'di ba? Pero ito ako ngayon, oo, sa mga listeners natin, napapakinggan nyo ako. Humarap ako sa napakaraming tao. 61 years old, kaedad ni dating Pangulo. Walang health problem. Why? Natuto ako. 'Di ba dati na rin nasira yung health ko? 43 ako noon nang bumagsak. 'Di ba? Mula 38 bumagsak na 43 ko. Feeling ko I was on my 60s already. Nako, tinamaan ako, lifestyle po. Yung mga pagkain, yung mga carbonated drinks. 'Di ba? Yung hindi na ako natutulog ng maayos. O 'di ba? Kaya naman feeling ko noon at age 43, feeling ko I was on my 60s already. Pero ito ngayon, ang inyong lingkod, 61 years old, walang maintenance, normal lahat. Kaya ito ginawa ko na tong mission to help restore the health of people. The best doctor to yourself is you. Hindi sana hahantong sa mabilis na pagkawala dito sa mundo kung marunong tayong alagaan ang ating mga kalusugan. Pero minsan tayo matigas ang ulo natin, 'di ba? Ako rin noon. Oo, syempre dati ka healthy. Akala mo kayang-kaya mo lang. Kayang-kaya mo lang, pasarap sa buhay. O ano nangyari? Bagsak. Kailangan mo nang masira tayo. Yung health natin, masira bago tayo matuto. At ako pasalamat sa ating Panginoon. Still, the greatest healer is ang ating Panginoon. This CMD, CBF, the Supreme Juice na sinishare natin sa mga tao, this is an answered prayer. Answered prayer talaga po ito sa amin. Kasi unang na-restore health ng family, sumunod po ang kabuhayan. Kaya nga, madalas sabihin ng iyong lingkod, with our products, the health products, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Sana nga talaga buksan natin sa mga may pera dyan. Huwag ka lang aasa lahat sa Western medicine. Kasi ang katawan natin ay nature, tugma tayo sa natural na mga produkto. Kaya ako ngayon wala na akong iniinom na gamot. Healthy uli. Oo, at kumakain ng mga natural. Oh, natural ang mga pagkain natin. Go back to the wet market, matuto tayong pumili, magluto. Oh, lutong bahay, o di ba? No, hindi tayo masisira nun. As much as possible, iwasan po yung mga processed foods. At ako tinanggal ko na rin, pati yung mga pampasarap. Wala na yan sa buhay namin. 'Di ba? Bumalik kami sa bawang, sibuyas, kamatis, luya, paminta, asin, tanglad. O, nature baga. Ang katawan natin ay nature. Tugma tayo sa natural na produkto. Oo. Sabi ni Ma'am Sheila, ano to? Nakahook up po sa Cool Radio and OK FM. O, kumusta kayo dyan? Mga taga Camarines Norte. No, hindi na ako nakabalik sa inyo dyan. Hopefully, ay lumuwag uli yung yung border dyan para makapa-activity tayo dyan sa area ng Camarines Norte. Pero anyway, andyan naman yung ating mga angel, yung mga distributors natin, mga center natin, na sila ngayon ang nag-aasikaso dyan sa area ng Camarines Norte. And of course, by the way,
Oo, dito sa ano 'yan, mga taga Legazpi sa area dito, kung mag-o-open kami ngayong Sunday, yes po. We will serve you hanggang 3 PM with your products. Hello kay Ma'am Beverly Rabanes. Taga saang area po kayo, Ma'am Beverly, okay? So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyong hintayin na lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. O, may isa pa ako kwento sa iyo ha, sa inyo. Ito kwento-kwento pero seryoso ang inyong lingkod. Oo, kasi minsan nakakalungkot talaga yung mga close na sa akin. Mga close na sa akin, kilala ko, pero malaman mo malala yung mga sakit. Nakakalungkot talaga. Lalo na pag nalaman mo na malala na talaga, ano pang magagawa ko? Tandaan, ano man ang sakit ng tao, pag naagapan, ay nalulunasan. Oo, kasi isang close din sa akin, nalaman ko na yung kanyang asawa nga ay kailangan ng dugo. Oo, O+, concentrated platelet. Sabi ko, ano ba yung sakit? Ano ba yung sakit? Kasi akala ko it was a dengue. Kasi pag dengue po, di ba ang product natin magaling sa virus? Oo, opo. Kasi sa Hepa B, walang gamot sa Hepa B. Nakailan na yung na-manage natin yan na Hepa B. Sa dengue, hindi na namin kino-confine. Dalawang staff ko na dengue. Yung isa, 50 na lang yung platelet. Yung isa, 53. Gustong-gusto ng i-confine ng doktor na kailangan salinan ng dugo. Sabi ko, subukan nyo ang power trio natin. Even without confinement. Ang bilis ng recovery, promise. So, di ba, dengue is virus. And dengue is also deadly. Kaya ng product natin. Kita nyo? At marami din na nag-ano sa akin, nagkwento sa akin na lahat na lahat na po ng simptomas ng COVID nasa kanila na. Opo, power trio. Kaya totoo yung sinasabi ng isang doktor natin dito, that COVID will stay tomorrow, the next day, masanay tayo na nandyan si COVID. Pero ito yan. Anong gagawin natin? The first line of defense against COVID-19 is ourselves. Ingatan natin yung ating mga sarili, ang ating mga mahal sa buhay. Follow the health protocol. Minsan kahit nakakapagod na yan, face mask, face shield, di ba? At saka sabi niya, ano yun, si Dr. Mike Navera, kababayan ko yan, dyan sa na hindi niya ako kilala, pero alam ko taga-Kamalig siya. Ano sinabi niya? Ito pinaka number 1, palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Kaya yan din po ang sinishare ko po sa inyo, si Ma'am Beverly Rabanes, taga Hawaii pala siya. Pero ano po kayo, Ma'am? Pilipina. Oo, nandyan ka na. So, ingat-ingat po kayo. Kasi napapanood tayo, syempre, sa Facebook, ay, kahit sa ibang bansa. Mission to help restore the health of people. Ay, patuloy ko yung kwento. Yun na nga, tinawagan ko, syempre, kasi naging close na rin na. Sabi ko, ano ba yung sakit at kailangan? Ito yung problema, multiple organ failure. Multiple organ failure. Sabi ko, ano nangyari? Ilan pa lang yung edad? Mas matanda pa nga ako kasi ako 61 years old. Unang tanong ko sa kanya, umiinom ba yan ng mga gamot? Sabi niya, oo, mga 10 years na, titam. Damage po. Damage. Opo. Nakakalungkot. Kaya sa mga nakikinig po sa amin, the best doctor to yourself is you. Hindi natin pwedeng iasa lang lahat kay Doc. Yung ating mga sakit, tingnan mo, diabetiko ka, si Doc diabetiko rin. May cancer ka, si Doc may cancer na rin. May hypertension, marami kang iniinom na gamot, gano'n na rin si Doc. Pero I tell you people, namulat po kami. Namulat kami, kaya itinama namin yung aming mga mali. Bumalik kami sa natural at gumamit na mga produkto na natural. Itong ating kinakampanya, the Power Trio, these are nutrients, Hindi ito gamot. Nutrisyon na kailangan ng ating mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. May mga may mga kababayan tayo, mga Pilipino sa ibang bansa, talagang gustong-gusto nila makainom nito. Kaya lang medyo nahirapan tayo
magpadala ng CMD kasi ano po, liquid siya. Nagkaroon baga ng ban noon sa ano, sa eroplano na binawal yung liquid. Samantala noon, nakakapagdala pa send kami, box pa nga ng product sa Australia, sa ibang bansa, sa US. But this time, yung liquid lang ang di namin maipadala. But the CBF and the Supreme Juice, basta may BFAD, oo, pwede kami magpadala. Sobrang mahal nga lang ang freight sa ibang bansa. Kaya doon sa mga Pilipino, take advantage. Kung nandito kayo sa Pilipinas at kayo mag-abroad, katulad ng isa kong kaibigan na ano yan, nagtrabaho na sa Canada. Na-prove niya dito na talagang grabe yung ginawa sa pamilya niya ng ating produkto. Nakalain mo yan, halos buwan-buwan may tinatakbo ng ospital. Ngayon, wala nang tinatakbo ng ospital. So sabi ko sa kanya, magbaon ka, magbaon ka ng madaming CMD dyan sa area. Yan. Hopefully ay nakadala lang siguro good for 5 months. Paano pag naubos na, hindi ka pa makauwi dito sa Pinas? So katulad ng isa dito, na ilan na, marami orders sa area ng Dubai. Oo, kasi na-prove katulad ng isa natin na kaibigan na nagkaroon siya ng kidney failure. Oo, gusto na siyang i-dialysis, pero talaga nakipagmatigasan siya sa doktor. Pero sinubukan na talaga yung produkto natin at dito talaga siya gumaling. Sabi niya sa akin, yan si Ma'am Judith Ribancos dyan sa area ng Dubai. Sabi niya, naku, kung hindi yung CMD, patay na siguro ako. Ngayon, ang problema niya ngayon, ubos na yung CMD niya dyan sa Dubai. Pero yung magdadala ng kanyang product na isang umuwi din dito na OFW, lagi na po postponed, di ba? Na yung flight niya na po postponed. Talaga matindi talaga problema na binigay sa atin itong COVID na to, pati yung mga flight. Postponed, pero kaya advice ko lang sa mga kababayan natin, wag natin pabayaan yung ating mga sarili. Kung hindi mo maano yung CBF, Supreme Juice, at least may CMD po kayo. Kasi ito pala yung dahilan bakit tayo nagkakaroon ng mga problema sa kalusugan because of mineral deficiency. As ayon kay Dr. Linus Pauline, 2-time Nobel Prize winner, you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Kayo na mga nakikinig sa akin, mga nasa Facebook, kung nanghihina ang iyong katawan at lumalakas ang mga karamdaman, nako, isipin nyo lang, that can be due to mineral deficiency. At least kailangan ng katawan natin at least 80 kinds of minerals. Andito yan sa ating CMD, kompleto at balanse, at nothing to worry about our HCI CMD kasi ang CMD natin, ang minerals na nasa CMD na dating nasa katawan na natin, nawawala lang po. Hindi na naibabalik, di ba, yung minerals? Kailangan natin kada segundo. Kailangan ng katawan natin kada segundo. Oo, nawawala. O, di ba? Nagwiwi, nagpupo ka, na-stress ka, na problema ka, hindi ka nakatulog. Yung mga minerals ay nawawala. Oo, kailangan maibalik araw-araw para lagi tayo malakas. Yun na, ulitin ko sa inyo, that statement of Dr. Linus Pauline, you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Kung may sakit tayo, ikaw ay diabetiko, may sakit ka, may sa puso, may cancer ka, may kidney problem, alam mo ba na malaking tulong sa iyo ang pag-inom ng CMD or the cell mineral drops, and you have to combine it, best combined with the CBF at ang ating Supreme Juice. Kaya nga tinawag yan na Power Trio. Ako, alagang Power Trio. Sana po marami ring matulad, marami ring maka-experience ng na-experience ng inyong lingkod. Gusto nyo rin ba yung feeling mo 15 to 20 years younger? Di ba? Di ba? Madalas sabihin ko yan, ng 43 ako, feeling ko I was on my 60s already. But this time, di ba? 17 years na akong user ng product. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos at hindi ko na kailangan yung mga synthetic na drug. Salamat sa Diyos, wala na yung mga pain ko mula ulo hanggang paa. Wala na yung
aking yung 'di ba yung hindi ka na nakakatulog, food allergy, drug allergy. Wala na yung nararamdaman ko noon na para kong nauupos na kandila. So I really thanks God na binalik niya yung kalusugan ko. Kaya ito ay ginawa ko na itong mission to help restore the health of people. Ayan, hello kay Sir Boyd Ebdani, ang ating stockist dyan sa area ng Daet na dati nang inaalok ko, aayaw-ayaw man muna kasi syempre taga-medical siya. Opo, buti na lang namulat din siya kaya alam ko na naging missionary niya to. To help restore the health of people. O kumusta kaya yung mga ano natin, mga angel. Anyway, sa mga listeners, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Pwede kayong mag-text after my program, pwede rin mag-call para doon sa mga gustong magpa-guide. Oo, at mamaya ay, kasi since tayo ay napapakinggan to sa 3 radio station, dito sa Bicol ay, ano yan, pwede rin kayong mag-text sa akin after the program, okay? Pero ito, gusto ko talagang iparinig ito sa inyo kasi, di ba, oo, yung nangyari nga sa dating Pangulo natin, nadadamage siya at age 61, namatay sa daming sakit. Nako, itong testimony na to ay makakatulong. O di ba nagda-dialysis na yon? Umayaw pag dialysis, sabi nga ni Dr. Dennis Flores, tandaan, dialysis is a death sentence. Ganon din, chemotherapy is a death sentence. Kaya salamat sa Diyos na kami namulat kami, tinama namin yung mga mali. Kaya eto tayo ngayon ay tumutulong sa mga tao. Mission to help restore the health of people. Pero for the meantime, eto marami kayong matututunan. Dr. Dennis Flores, paano ba tumutulong ang ating produkto sa mga may hypertension, sa mga diabetiko at sa iba pang mga sakit? Minsan naririnig nyo na to, pero kailangan ulitin natin para sa benefit ng napakadaming tao na may hypertension, mga diabetiko. Oo, actually marami ako na-manage yan dito sa akin, lalo dito sa Legazpi. Kaya naman ay binabalik-balikan ng mga tao. And I tell you people, the best doctor to yourself is you. Oo, matuto na tayo this time. Huwag tayong asa ng asa kung kani-kanino ang pag-alaga ng kalusugan ng ating pamilya. For the meantime, pakinggan po muna natin. Yun, pauwi na kami from Beijing. Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito, sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Ma-interview nga natin. Hi Doc, maririnig kasi ito Doc sa Bicol. Oo, kaya ikaw magpapakilala ka sa kanila para mapakinggan ng iyong boses. Bakit ka nandito sa Health Code? Ay una muna siyempre, ano yung experience mo dito sa Beijing? At bakit ka nandito, kakasama ka namin, dapat ikaw nasa loob ng ospital? Thank you very much, Ma'am Mel. This is my first time to travel outside, I'm into Beijing. Anong pangalan? My name is Dr. Dennis Flores po, Nutritional Advisory Board. Ang area of coverage ko po ay Baguio, Benguet, at saka Pangasinan, at saka Nueva Vizcaya po. Pero as Nutritional Advisory Board po, pwede po kaming umikot actually all around the country. Ako po ay 10 years na po sa Health Code, pero sa Baguio lang po ako talaga na concentrate kasi po ako po yung tumatao sa clinics namin doon. 4 po yung clinic namin na minamando. Isa sa Baguio, isa sa Trinidad, isa sa Dagupan, at saka isa sa Alaminos, Pangasinan. Iniikot ko po yun. Iniikot po namin yun. Pagkatapos,
Best friend ko po from college, kami po ni na Doktora Edna Balangge at saka si Dr. Lilibeth Bartolome. We were best friends, seatmates po kami sa College of Medicine. At ako po ay dati pong, I was in obstetrics and gynecology. Pero hindi ko po tinapos dahil outside of my medical profession, I'm also a musician, I'm also a pianist, at sa gabi po nagpe-play po ako sa Camp John Hay. Pero sa umaga po, ang concentration ko sa clinics po. And for 10 years, ang point of concentration ko po is talagang to stand as the scientific and the testimonial evidence sa efficacy ng CMD sa lahat ng mga pasyente po. Bilang doktor, ako po ay naniniwala sa bisa ng CMD, kaya po ito ay number 1 sa lahat ng management ko, sa lahat ng klase ng sakit. Although meron po kaming organization sa Baguio na Baguio Benguet Medical Society, at minsan tinatanong nila ako ano ba itong pinopromote kong gamot. Sinasabi ko naman sa kanila, it may not be as popular to them as it's popular to our patients, pero yung pasyente po namin ang makakapag-testify na sa paggamit po nila ng CMD, nami-minimize na po yung symptoms nila, at the same time nami-minimize yung gamot. Yun po ang pinaka-importante sa pasyente. Ang amin pong clinics ay free, ang aming consultations. At saka everyday po may clinics doon from Monday to Friday. We offer our services free, at ang importante lang po ay para maibigay namin yung, instead na bayaran kami ng professional fees, ibili na lang nila ng product. At saka kung ano, maging member na lang sila. So, sa pamamagitan po ng aming pagbibigay ng mga health seminars, lectures sa pasyente, medical and scientific lectures sa pasyente, na i-encourage po namin sila to use CMD in adjunct, ang ibig po sabihin in addition to the existing medication, at saka po namin dahan-dahan win off yung medication, kasi po yung medications, kahit ano pong medication yan, chemical po yan, nag-iiwan po yan ng toxin sa katawan. So ang CMD po, ang isang prime function sa amin, para sa akin ng CMD, is to detoxify the body from the excesses of the other chemicals sa katawan. So yun po yung aking advocacy, aming advocacy ni na Dr. Ocampo ever since we started. At saka kami po, kahit po minsan tinutulisa kami, hindi po kami magtatagal ng ganito katagal kung hindi po talaga mabisa yung CMD sa amin. Hindi po namin i-risk at isusugal ang aming lisensya to testify na CMD is effective sa pag-support ng ating well-being. Hindi po namin kine-claim as doctors na ito ay gamot. Ang kine-claim po namin ay ito ay adjunct. Kung baga, makakatulong ito sa pagka po kasi binalik mo yung minerals na kulang sa katawan, yung katawan mo mismo ang magpapagaling sa sarili niya. And that is the basic foundation of our healing. Okay, Doc, sa 10 years mo sa Health Code International, ano-ano mga health problems po ang talagang natulungan ng ating CMD product? Naku, marami po, Ma'am Mel. First and foremost po, diabetes. Kasi ang diabetes po sa Baguio, ang most if not all doctors, miski yung mga talagang endocrinologist na, pag hindi po nila napababa in 2 weeks to 1 month ang blood sugar ng pasyente, kahit na type 2 pa ito, which means adult onset ito, ini-insulin na po nila. Alam po naman natin na ang type 2 na diabetes mellitus is normal ang pancreas, normal ang insulin. So, nagpapanik lang po sila, bukod doon sa dami ng gamot, tatlo na po yung kanilang anti-diabetic na drugs, pero po silang tusok araw-araw. So when they come to us, ang ginagawa po namin, ako personally, ito miski hindi method ni Dr. Ocampo or ni Dr. Balangge, method ko po ito personally, and I can personally attest na effective po yung method ko, kasi ang ginagawa ko is, pagdating ng pasyente sa amin,
sa akin, wini-win off ko kaagad yung insulin for 1 week. Mini-maintain ko yung oral. Pagkatapos, pinapalitan ko ng CMD. Ang CMD po, inuumpisahan ko sa 5, 10, 15, 20, 25, 30. Hanggang 30 drops po pagka talagang skyrocketing ang blood sugar. Pagkatapos, pagbalik sa akin ng the following Tuesday, which is our next clinic day, bumaba na po. Ang cut-off po namin, ang strip po namin, ang aming, yung aming diabetic strip, blood sugar strip, ang cut-off na is 170. Pagka pumupunta po yung pasyente sa amin, usually mga hanggang 400, 450 yung blood sugar. Ang aim po namin is mapababa ng below 170 yung blood sugar. In so doing, maprotektahan po natin yung kidney kasi po alam po naman natin na pagka po sobrang taas ang blood sugar, yung arterioles po doon sa kidney natin, sa glomerular filtering apparatus sa kidney natin, yun po ang nasisira ng blood sugar na mataas. Kaya po, pagka po pina-check yung kidney function, which is BUN and creatinine, mataas po. Ibinabalik po ng kidney sa katawan yung waste product na dapat nilalabas niya. Pag binibigyan po natin sila ng CMD, yun pong magnesium sa CMD, which is 35% of the solution ng CMD. Pag binigay po natin sa pasyente yon at a dose of 30 drops 2 times a day o kaya 20-20-20, may pantanghali po. Yung magnesium po niya, yun po ang nag-a-act doon sa sugar na mataas sa bloodstream. Nino-normalize po niya yung metabolism ng sugar, making the sugar release energy. Pagkatapos, pag nag-release ng energy, yung natirang sugar po, insulin uptakeable na po siya. Normal po yung insulin ng katawan natin. So in other words, bumababa na yung blood sugar. Minemaintain ko na po ng ganun hanggang sa 3, 4, 5 months na pagka dire-diretso ng mababa yung blood sugar, dahan-dahan ko na rin pong wini-win off yung gamot. Talaga, grabe talaga, Doc. Actually, experience din namin sa Bicol yan na iba-ibang health problems na tutulungan. Pero ikaw, Doc, personally, ano ba ang na-experience mo sa products natin? Ma'am, yung sinabi ko, diabetes lang yun, ma'am, ha? Yung a hallmark of other diseases pa po na handle ko sa Baguio, like hypertension. Yun. Alam naman po natin na muscle relaxant ang magnesium. So, opo, kaya po free ang ECG namin, ino-offer namin free ang ECG namin sa Baguio dahil mino-monitor po namin yung ischemic heart disease kung tawagin, yung coronary heart disease. Kung may bara ang puso, yung pong CMD, combination po ng CMD tsaka CBF, because of the spirulina and the chlorella content ng CBF at saka yung magnesium ng CMD, nakakatulong po yun sa pagpapalabnaw ng dugo. Pag lumabnaw, nag-blood thinner ang dugo, hindi na po kinakailangang bigyan ng aspilet kasi po, nagbibigay po kasi ng aspilet ang mga doktor dahil po pampanipis po ng dugo yun para dumaloy pa rin doon sa baradong ugat. Ang ginagawa namin is CMD lang at saka CBF lang. Pero kung nagkailangan talagang bigyan ng gamot, clopidogrel po ang binibigay namin, which is non-irritating po sa tiyan. Temporarily, tapos pagka in-ECG namin monthly, repeat ECG after the next month, chine-check po namin kung nandun pa yung bara. Usually, nawawala na po yung bara. Ischemic heart disease po yan, hypertension po yan. And the hallmark of other diseases, katulad po nung skin diseases, meron ko yung spray lang po, tsaka yung aloria natin. Combination lang po nung aloria soap, at tsaka aloria lotion, tapos yung CMD spray natin. Pati psoriasis, nagtataka yung mga derma. Natutuyo po ang psoriasis sa atin sa Baguio. Kaya po ako kahit na wala pa ako dun sa level ni na Ma'am Mel, ganyan, ako po fulfilled na po ako na napapagaling ko po ang pasyente at bumabalik po ang pasyente. Nasa-save po namin ang pasyente sa dialysis kasi yun po ang number 1 na kinakatakutan ng pasyenteng may diabetes, madialysis. Pag nasira na po parehong kidneys, diretsong dialysis, alam po naman natin na ang dialysis is always a death sentence. Pero ikaw, Doc, alin sa health products natin ang ginagamit mo?
Personally po ako, 20 drops CMD twice a day at saka 10 tablets of CBF kasabay na kasabay po yan. Breakfast, before breakfast at saka before dinner. Anong pagkakaiba sa iyo, Doc? Ay, hindi po ako madaling mapagod. At saka ako po hypertensive. Kaya po, yung ugali po namin sa clinic na pag hypertensive ang pasyente pagdating, nagpapatak kami ng 3 drops sublingual sa ilalim ng dila. That would take the place of yung sublingual na catapres, yung clonidine na nilalagay sa ospital. Sa amin po CMD lang. Grabe. So, pagpatak ng 3, monitor after 15 minutes, bumababa ang blood pressure to normal. Lahat po ng pasyente namin ganun ginagawa namin. Pati po personally sa akin, because I'm hypertensive, naman ako po sa parents ko yon. Ganun din po ginagawa ko. Pag naramdaman ko na yung signs, 3 patak lang under the tongue, pero maintained po sa akin yung 20 drops sa umaga, 20 drops sa gabi, at 10 tablets ng CBF sa umaga, at saka 10 tablets sa gabi. Doc, wala kang maintenance na synthetic na drugs? Tinanggal ko na po ang losartan. Dati po naka-losartan po ako. Yun po yung aking, kumbaga, anti-hypertensive na talagang matagal na maintenance ko. Pero lately, siguro about 1 year na po, na hindi na po ako naglo-losartan. Kasi, Pero, Doc, salamat at grabe talagang pagtitiwala mo rin sa Health Code International saka sa mga products. And of course, masaya kami kasama ka namin ngayon sa video. Sana taon-taon kasama ka namin sa travel incentive. Doc, anong message mo sa mga makakapakinig nito? Mapapakinggan po ito sa Bicol, sa Samar, and maybe parts of Mindanao. Anong message mo sa mga may mga problema sa kalusugan, lalo na yung mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ano po ang message mo po? sa mga kapatid po natin sa Kabikulan, sa Visayas, sa Mindanao. Ako po si Dr. Dennis Flores, isang hamak na family physician lang po, pero ang testimony ko po sa CMD, gusto ko pong paniwalaan nyo ng buong puso na ito po ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan. Masubukan nyo lang po. Just give it a try at makikita nyo at the first try pa lang. Ganun po kasi ang ginawa sa akin ni Doktora. I-try ko muna yung first. May sudden burst of energy na po na naramdaman ko. Pag nasubukan nyo po ito, malaking tulong po ito sa inyo. Malaking tulong sa kalusugan. Malaking tulong din po ito sa financial aspect. Pakibanggit po uli ang iyong pangalan. Ako po si Dr. Dennis Flores, ang inyong Nutritional Advisory Board from Baguio and Benguet. So, ayan, hopefully na-inspire kayo at marami sana kayong natutunan. Oo, dun kay Dr. Dennis Flores. Okay, hello kay Ma'am Gigi Padua. Nakita ko rin kanina si Ma'am Luis Sarasay, Mr. Joe Vesido, and Mr. June Cabal. Hello mga ka-HCI family. Oo, kumusta kayo dyan sa area, sa inyong mga area dyan? Oo, patuloy lang tayo. Mission to help restore the health of people. Ang daming nangangailangan ng ating produkto. And good news sa mga listeners natin, hindi lang yung health ang pwedeng matulungan when you join us, kasama po ang kabuhayan. Oo, kasi ang dami na sa atin nag-join. Dati may mga sakit, nung napatunayan ang kagalingan ng ating product ay ginawa yung negosyo. Kaya marami ngayon ordinary people now earning extra ordinary income. Sa amin talaga, this is really an answered prayer. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Pero ito, isa uling doktor. Oo, kasi minsan kasi pag hindi, yung mga doktor, pag inalok mo, pag hindi nila alam kung ano yung inaalok, syempre negative ka agad. Pero kailangan lang masubukan nila at ma-prove nila sa kanilang sarili na mabisa talaga yung ating produkto. Pakinggan po uli natin.
Okay, andito pa rin ako sa Cloud9 in Antipolo City. Ito ngayon mismo sa harapan ko, isang doktor na power talaga. Nung nakilala niya ang ating HCI products ay ano ba talaga ngayon ay nandito na siya ngayon. Good morning, Doktora. Magpakilala ka po kasi maririnig to sa Bicol. Okay. Oo, sa mga anong magandang nakita mo dito at experience ng iyong grupo sa mga produkto ni Health Code International. So, pangalan po muna po. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako si Doktora Linda Figueroa. The very reason why I joined HCI because of the products. Nung una, ayaw kong maniwala kasi namamaga yung 2 pa ako dahil na-sprain ako from Mindoro. Then there was this someone who told me, Doktora, applyan mo lang yun, tanggal yan. So, I mean, syempre tayo, why don't we try kung yan ang makakatulong? Yeah, so I did exactly what he said. And just after 2 days, I'm able to walk. In fact, I went to HCI with a crane, actually. Naka-crane pa ako. And then all of a sudden, the following day, when I went back, ay, wala nang tungkod si Doktora. Yes, salamat na maigi sa inyong CMD. And then the newest one that I wish to share with you ay yung aking pasyente na may cancer. Yan. Actually, having cancer, everybody would say, wala na yan, even if you undergo chemotherapy, etc., etc. Normally yan, it's the end of the road. But nevertheless, pag may tiwala kayo sa produkto nyo at lalong alam nyo na higit sa lahat epektibo, then do it. Wala pong mawawala. Just remember, when someone has cancer, change ang lifestyle, completely change lifestyle. Palitan po lahat yung mga alisin ang ice cream, ang donut, ang lahat yan, asukal na puti, alisin yan, yung mga betchin, yung mga cubes, yung magic sarap. Sorry for that, yung mga branded na yan. No coffee, no soft drinks, nothing except water with CMD. Ang pinakamaganda pag ganyan na, yung CMD ninyo, ilagay nyo sa lukewarm water. Mas effective po pag nasa warm water ang CMD before you take it. And then, applyan kung asan yung bukol. And then the 20-20 drops, 20 in the morning, sa tanghali, 20 rin sa gabi. And every time you take water, apart from the 3 glasses in a day with 20 drops, you put at least 10 drops pa. Tapos, coupled with CBF, 3 times a day na 15, 15, 15. Yan. No preservatives, no additives. All of those. Walang seafoods and fish. Sana po ay may kaliskis. Alright? Yan po ang pinakamadali. Kung sa mga rayu-rayuma, all you need to do, just take it regularly, 10 drops, and then just apply to the affected area. And it's already over the, the rayuma. Ang pinakamahirap lang po talagang i-handle is cancer of the lungs and cancer of the colon. But I have one cancer of the colon. Lumabas po mismo yung bukol from the colon. You know what I did? Yes, you know what I did? Sa gabi po, 30 drops sa gabi of CMD. And then, 20 na CBF sa gabi. Tapos, ang pinaka-juice niya yung ating SJ5. Ang bilis. Una, lalabas, mga dugo-dugo muna. And then, mga nana, mga lamad-lamad. And then, ultimately, yung bukol. And she's now recuperating. She could walk again. Yan. Thank you, HCI. So, ayan, yan mismo ay isang doktor na ngayon in love na sa mga produkto ni Health Code International. Doktora, maraming salamat. Kunin ko uli ang full name mo. Doktora Linda Figueroa. Anong area niyo, ma'am? Mindoro. Estakis na po kayo? I have 2 stockists already. Ako kasi stockist ko, mobile ako. I am not in one place. I go around, so I bring with me the products. Yeah. Pinayagan naman ako. Ayan, thank you very much, Doktora. Good luck sa grupo mo po. Ayan na, so amazing ang ginagawa ng ating product. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita po sa mga CMD offices. At may promise pala ako sa mga natin. Tingnan ko muna ha, kaya pa ba ng oras natin? May iniisip ang iyong lingkod kasi syempre bawal ngayon po yung yung mga mass gathering. Siyempre, iniingatan din natin. Kailangan din natin mag-follow sa ating gobyerno. Oo, hindi natin nagagawa ngayon nung
yung mga health symposium. Kasi iba po talaga yung nakaka-attend kayo ng health symposium. Iba yung dinidiscuss natin doon sa health symposium. So, gagawan ko ng paraan na makapag-conduct ng health symposium through Facebook po. Facebook Live. Hindi katulad nito na syempre ito isang yung bang dinidiscuss natin para lalo ninyong maintindihan, lalo ninyong malalaman nyo na kaya nyo pala gawin. Opo, gagawin ng inyong lingkod. Abangan nyo, mag-a-announce ako para you can share. Pwede nyo kasing i-share yon sa mga kaibigan ninyo. Gagawin ko yung health symposium through Facebook o baka gawin namin via Zoom and then i-share natin sa Facebook para marami po ang makapanood. Opo. Oo, hindi na imposible ngayon yung ginagawa natin na umiikot ang iyong lingkod, Luzon, Visayas, and Mindanao para mag-health symposium. Pero promise, I'll find time. I'll talk to head office na mag-health symposium via Zoom at ilalabas natin kasi minsan more than 100 yung nag-a-attend sa Zoom ay ilalabas sa Facebook. Pero pwede nyo balikan. Halimbawa, hindi kayo naka-attend during the time, ay pwede nyo balikan. Panoorin nyo po. O kasi kami, isa rin kaming mangmang before. Asa lahat, asa. Gamot ngayon, di ba yung pain reliever ko lang noon, umaga at gabi. Di ba? Lagi ako may sinusitis, hindi na nakakatulog, iritado. Alam mo yung may sakit pala. Pati ugali mo. Lalo pag di kaya nakakatulog, pati ugali, affected, masungit tayo. Pero kung ito ngayon ang nangyari sa atin na nirestore tayo ni Lord, binagyan pa tayo ng magandang negosyo, nakakatulong tayo sa mga tao, walang dahilan para maging masungit, di ba? Binibless tayo. We need to share this to a lot of people. Kaya siguro, kung hindi pa ako nakakaikot ngayon, para gawin uli yung mga symposium, I'll do it one day. At saka yun nga, kung hindi man kayo maka-attend, pwede nyong panoorin uli. Pwede nyong panoorin, babalikan nyo, basta i-follow nyo lang po tayo sa Facebook. Okay? So anyway, ito ngayon, basta yun yung matining issue, yung mga at a very young age, may namamatay na. Oo, dahil sa mga sakit. Oo, sabi dito, nagtitake siya ng ating CMD. Gandang umaga po. Ma'am, nagtatanong lang kung bakit po ang dumi ko, yan, malambot daw. Normal po yan. Oo, kasi kailangan mo mag-detox. Wala po palang problema. Salamat po. Pasensya na po sa mga abala. Sana po bumaba na ang dugo ko. Sobrang hilo. Alam mo po, ito yan na. Huwag nyong tipirin ang sarili nyo sa CMD. Kasi ang CMD po, alam mo, diyan ko rin po naintindihan na bawat mineral na nasa CMD may ginagawa sa katawan natin. Lalo yung magnesium. Magnesium is the silent guardian ng katawan natin. Silent guardian. Oo, maraming sakit ang pwedeng dumapo sa katawan natin pag kulang ka sa magnesium. Nasaan yan magnesium na yan? Nandiyan yun sa CMD. Because 35% ng solution ng CMD ay magnesium po. Pinalalabnaw ang dugo. O, tandaan na yung may mga hypertension, may mga sakit sa puso, mga diabetiko, di ba? Pag nagtitake ka ng CMD, pinalalabnaw niya yung dugo. Yung mga bara sa puso, bara sa ugat, 'di ba? Sa brain. Kaya maiwasan pag seryoso kayo nagte-take nito, maiwasan yung ma-stroke ka, cardiac arrest, o 'di ba? Maiwasan po 'yun. Kasi ang nagiging healthy uli. O tandaan mo, pag malaw-madaw ang dugo mo, tinutunaw yung mga bara-bara, pati yung heart natin nagiging healthy. Opo. Yan ang trabaho ng ating product. Tandaan, useless yung mga vitamins, proteins, enzymes, amino acids, etc. kung wala yung mga mineral sa katawan natin. Huwag niyong ipagkait sa katawan ninyo na maibalik ang mga minerals na kailangan ng iyong katawan na nakukuha natin yan sa ating HCI CMD. Kaya ako, alagang Power Trio, CMD CBF at Supreme Juice po yan. Anyway, ulitin ko lang kasi ang bilis ng oras. Ang aking text hotline is 0939-904-0717,
0917-904-0717. And by the way, sa mga nagko-call, nagte-text, usually pasensya na pag ako matutulog talaga sina-silent mode ko na kasi ang aking cellphone kasi minsan tulog na tulog ka parang emergency. Opo, pag alanganin, halimbawa, mga 9 o'clock na, wag niyo na akong i-ring, please. I-text niyo na lang pagising ko ay magre-reply po ako sa inyo, okay? Sabi to, good morning po, pwede po bang dalhin ko lang yung ID ng papa ko kasi member po siya? Opo. O yung mga member natin, dapat every year nagre-renew kayo ha, para wag kayong mawala sa system. Opo, renewal natin 1,180, you get 1 bottle 8CI 65 ml 8CI CMD. Okay? Sa mga taong acidic, makinig kayo. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Ito, simptomas ng mga taong acidic, madaling mapagod at manghina, sakitin. Lahat ng may sakit acidic po kayo. Marami aray sa katawan, organ failure, o di ba? Yun yung mga ni dating pangulo, organ failure, o di ba? Super acidic na po 'yon. Madalas ka magkaroon ng mga infection o bulagnat, sipon, UTI, tonsillitis, may mga bukol-bukol tayo sa katawan. Tandaan na, eto yan na, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells na bubuhay sa katawan natin na acidic. O papayag kayo na acidic kayo. Siyempre, ayaw natin ng sakit, di ba? Anong gagawin? Simple lang, address your acidity, you will address your ailment. O, paano yun? Tamang tulog, tamang nutrisyon, proper exercise, umiinom tayo ng sapat na tubig, at ito yung ating panlaban. Kung hindi na natin nakukuha sa mga pagkain ngayon, yung kailangan ng katawan natin, yan ay makukuha. Yung mga nutrisyon, nandyan yan sa ating Power Trio. CMD, CBF, at Supreme Juice, contra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. Iba po yung health, ang pakiramdam, ang aura ng mga taong nagtatake ng ating Power Trio. Compare mo doon sa puro na lang mga Western medicine, iba po talaga, sabihin ko yan sa inyo, okay? So, dito na muna tayo sa ating mga outlet kasi napapakinggan tayo sa area ng Camarines Norte. Hanapin lang HCI CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casarog Checkpoint, Jose Panganiban. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Sa Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion Sur, Paracale. And by the way, sa area ng Paracale dyan, sa area kahit saan kayo, we need distributors, we need retailer. Kahit po dito sa Albay, kailangan namin i-share itong opportunity na to. Alam nyo ba na kung may CMD ka sa iyong bahay, para kang may butika sa iyong bahay. Ibig sabihin, kung ikaw may Power Trio dyan sa iyong lugar at alam mo paano ito i-share sa mga tao, magandang negosyo po. Para ka rin dyan na clinic, para kang butika sa inyong lugar. Okay, dito na tayo. Join our group ha, join our group. Yan, sa Camarines Sur, Cati Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur, sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, Panday Street, Goa, Camarines Sur. Si Mr. Pedro Villanueva, nandyan sa Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Dortree Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap, JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Harapan ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamoran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan,
Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes, CM Destaque Center po yan. At sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, andyan sa second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Gina Midalia, San Fernando, Ticao Island. Sa area ng Sorsogon, second floor, hanapin lang CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Burgos Street, and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Corazon Espadilla, Balugos, Sorsogon City. Christopher Olaso, Milia Bas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, care of Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amoy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Annabel Maquiñana, at Danny Bell, General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. So, First District of Balbay, andyan si Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalyor, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, sa Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biascas, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware. Sa second district of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo, Albay. Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise, sa Purok 38 ba, Manito, Albay. Of course, yung aking center, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At top, Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket, Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Bargot Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Nora Aison, Puro Legazpi City. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap Pilar. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenya, Sardenas Store beside LBC Office, Sentro ng Ginobatan. Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susie Dison, care of Uchapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. Sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Liantos Building, Parok Mayamaya, Magsaysay Street, Parok 3, Piodoran, Albay. Hill Realde, Zone 9, This Street, Saban, Uwas, Albay. Lorly Rafael, Travisha, Ginobatan, Albay. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. At Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ng ating misyon to help restore the health of people, and hopefully, someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.